Before the video starts, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, dahil sa marami pa rin nagtatanong sa pag-connect ng dual amplifier sa mixer, so gumawa ulit ako ng video. Nagawa ko na yung video na to, kaso lang yung mga video ko na ginawa is gumamit ako ng splitter doon. So dahil sa marami pa rin mga beginners na hindi nila naiintindihan yung connection, kahit nagawa na natin yung video, so gumamit ako doon ng splitter. In-explain ko na rin doon kung halimbawa walang gamit ng splitter pero hindi pa rin nila nagigets, kasi nga hindi ko naman doon talaga dinemo yung yung connection na yun. So ngayon i-demo natin na hindi nakalink yung ating Ace LX20 sa integrated amplifier natin na Kevler GX7. So dahil gagamit tayo ng power amp at saka integrated amplifier, yung mga kailangan natin na connector is yung XLR to RCA jack. Ito yung para sa sa power amp natin na connector. Tapos yung sa integrated amplifier naman natin is yung RCA to PL jack. So ito yung gagamitin natin na connector. So ito naman yung ating Yamaha MG04BT na mixer, So kung magko-connect tayo ng mga amplifiers, dito tayo magko-connect sa main output. Dito tayo magko-connect sa saksakan ng RCA at saka yung saksakan ng mono PL jack na to. So simulan na natin yung connection. So una natin kakabit yung yung mixer to integrate, yung integrated natin, kakabit muna natin. So yung gagawin natin is sasaksak natin yung ating RCA to mono PL, So kung makikita nyo dito sa LR sa baba ng main output. So dito tayo magsasaksak. Tapos yung dulo niya naman i-connect natin ito sa Kevlar GX7. So ito yung dulo niya, i-connect natin siya sa side A ng ating audio input ng ating Kevlar GX7 dahil sa side A na yung nakaselect na selector doon sa harap. So sa side A ako magsasaksak. So yung susunod naman natin is yung power amp natin, i-connect natin sa mixer. So kung makikita nyo may main output tayo, may saksakan ng RCA dyan. So dyan tayo magsasaksak. So ito siya, kung makikita nyo. So yung gagamitin natin is yung XLR to RCA natin, for power amp. So isasaksak natin yung RCA muna, dito sa mixer. Unahin natin yung sa mixer. So isasaksak natin siya dito sa red. At saka sa white, sa right, at saka sa left. Tapos yung XLR connector niya naman is i-connect natin dito siya sa input A at saka input B ng ating power amplifier. So yung red natin sa baba, input B. Saka yung input A naman natin dito. Connected na yung ating integrated amplifier at saka power amplifier sa ating mixer. So kung makikita nyo, naka-connect na rin yung ating mga speakers. So bago tayo mag-sound test, lagi nyong tatandaan yung pag-set natin sa sa power amplifier natin is naka-stereo mode lang. Tapos dahil sa gagamitin nating sub si Ace LX20 yung power amp, naka LPF siya, low pass filter, nakaset siya sa low pass filter, So ito siya, low pass filter. Tapos dahil sa 500 watts lang yung ating size 12 na HW, nakaset lang siya sa 1.5 para iwas sunog. So yung gagamitin natin ng mga speaker is yung KS450. Bali naka load siya sa sa Kevlar GX7, tapos ito yung dalawang 500 watts. Nakaload naman to sa Ace LX20. So yung ating sound test is hindi natin lalakasan kasi ngayon may mga module yung mga estudyante. Susubukan lang natin kung tutunog yung sound test natin. Tapos napakahina lang na volume. So baka may magsabi na napaulit-ulit lang yung video ko, Actually, yung video na to is hindi ko pa nagawa. May ganito akong video pero yung connection ko doon is merong splitter yon. So marami pa rin yung nagsasabi paano kung walang splitter. Inirekta na lang natin yung integrated amplifier at saka power amplifier sa mixer. So ito ata yung gusto ng mga ka-sounds natin, ng mga beginners na malaman kung paano. So paano naman kung dalawang integrated, lagi nyo lang tatandaan mga ka-sounds na sa integrated amplifier, tandaan nyo lang palagi yung audio input. So yung audio input na yan going to yan palagi, going to main output yan ng ng mixer. So kahit integrated amplifier to, same lang din. Basta tandaan nyo palagi, main output ng mixer papunta sa audio input ng amplifier. So dyan palagi kayo magkoconnect. So ayan mga kasounds, no? Nauna natin yung mga equipment natin. So dahil sa yung mixer natin is Bluetooth, pwede na tayong mag sound test nito. I-connect lang natin yung cellphone natin. Tapos pwede na tayong mag sound test. Kung wala naman kayong kung hindi naman Bluetooth yung mixer ninyo, is kailangan nyo gumamit ng mono PL jack. So dito tayo magsasaksak sa 3 and 4, sa 3rd channel at saka sa 4th channel ng ating mixer, no? So ayan. Tapos yung gagamitin yung connector is RCA to 3.5 mm jack. So dito kayo magsasaksak. Tapos yung 3.5 mm natin, isaksak nyo lang sa sa laptop nyo or sa cellphone niyo. So dahil sa Bluetooth yung gagamitin lang natin na sound test is yung Bluetooth. So mga kasound, simulan na natin yung sound test. So mga kasounds, minimal yung volume lang natin. Wow! So ito naman yung ating power amplifier, gumagana. Tapos yung GX7 natin, pag-volume natin. So okay, gumagana yung ating connection. Dance Remix, powered by MRM Group. Dance Remix, powered by MRM Group. So mga kasounds, yun yung sound test natin. Yung title pala ng sound test natin is MRM Group Sound Check. So makikita nyo yan sa YouTube. I-search nyo lang yung title at nag-appear na yan. So mga kasounds, hanggang dito na lang yung video natin. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan ulit kayo sa ating panibagong tutorial. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds. Shoutout natin sila ni Miss Helen Portugues, Mr. Dance Gillian, Mr. James Libanan at Basco Light and Sound. Maraming salamat sa suporta niyo mga kasounds.